Tara, let's mga maret, gawa tayo ng maha blanca. Isa to sa paborito namin kaya't madalas ko itong gawin. Dito nga pala sa pan ay sinalin ko na yung mga ingredients: whole kernel corn, evaporated milk, condensed milk, gata, white sugar at butter. Hinalo ko na muna nga at tinikman ko kung okay na yung lasa bago ko binuksan yung apoy. At habang iniintay kong kumulo itong mixture na ito ay niready ko na rin yung slurry natin. Bali yun yung 2 cups ng cornstarch at 4 cups of water. Mamaya ko pa nga pala ito ilalagay kapag kumukulo na yung mixture natin. Dito nga sa part na to ay binuksan ko na yung apoy at hinalo-halo ko lang ito hanggang kumulo. Ang bango talaga kapag may halong butter at ito rin naman bibigay kulay sa ating maha. Ayan nga at medyo kumukulo-kulo na yung ating mixture kaya unti-unti ko na rin isasalin yung ating slurry. Huwag nyong biglang ibubuhos kasi mamumuo sa gitna yan. Paunti-unti lang ng lagay at halo lang ng halo. Mahinang apoy nga lang pala mga mare at baka masunog yung ilalim. Masarap naman ito mga mare kaya worth it ang pagod nyo sa paghahalo. Yun nga lang, wala talaga kayong gagawin dito kundi maghalo. Ayan, medyo bumibigat na dahil namumuo-muo na yung slurry na nilagay natin. Kapag nga namumuo na ay hayaan na muna natin kumulo para maluto naman yung cornstarch. At dito nga sa part na to ay tines ko na sa tubig kung luto na yung ating maha. At dahil luto na nga, isinalin ko na agad dito sa aking pan. Mabilisan dapat ang kilos dito dahil pag matigas na ay hindi mo na yan mailalagay ng maayos dyan. Nag-grate na rin ako ng cheese sa ibabaw. Kung gusto nyo ng latek, pwede rin naman yun ang ilagay nyo. At hahayaan lang muna natin itong mag-cool down dito sa room temperature bago natin ilalagay sa ref. At eto na, luto na ang ating creamy and cheesy maha blanca. Bagay na bagay i-partner sa kape. Sarap!